Welcome to our FB page na free reviewers managed by Leonalyn. Yes, namimigay tayo ng mga libreng printable na reviewers. So anyway, sa video ito, dito na tayo sa halos pareho lang to. Wala tong pinagkaiba sa ratio. Paanong ratio yan, ma'am? Ang tanong dito ay, reduce the following fractions to lowest terms. Meron tayong pinakadetalye regarding sa ratio. So, ilalagay ko na lang din sa comment section yung mga na-upload na natin dati regarding dito sa mga ratio na to. Or kung i-upload ko rin ito sa ating YouTube channel, so ilalagay ko sa description ng video ito. Now, ito ay random post sa ating FB group na Philippine Civil Service Review for All. Let's do number 1. Itong si ma'am, bakit naging ratio yan ang sabi, lowest terms. Sa ratio, meron tayong fraction. Halimbawa, number 1, 7/21. Pareho lang yan sa 7:21. So ngayon, kapag mag-simplify tayo ng fraction or gawin natin itong lowest terms, hanapan natin ng greatest common factor. So, meron na tayong detalye nito. Pwede niyong i-search greatest common factor, dugtungan lang ng Leonalyn para mas madaling ma-sort out yung dati na nating na-upload regarding sa paghahanap ng greatest common factor. Unang-una, sinishare ko doon yung iba't ibang ways kung paano hanapin yung greatest common factor. So, ito yung unang way. 7/21. Tingnan natin yung pinaka-lowest which is yung 7. Sa 7, makadivide ba siya sa 21? Kung yes ang sagot, yan na yung greatest common factor natin which is 7. 7 divided by 7 equals 1. 21 divided by 7 and this is 3. So ang sagot sa number 1 ay 1/3. Next, sa number 2, this is 8/56. Again, itong lowest number natin dito na 8. Makadivide ba siya sa 56? Kung yes ang sagot, then yan yung greatest common factor natin. 8 divided by 8 equals 1. 56 divided by 8 and that is 7. So therefore, ang sagot sa number 2 ay 1/7. Next, number 3. 17/51. Unang-una itong si 17 ay prime number yan siya. Bali, yan, ang mga factors dyan ay only 17 and 1. So, ganito na lang ang tanong natin na. Si 17, makadivide ba sa 51? Now, kung ang sagot ay yes, yan na yung greatest common factor natin, 17. 17 divided by 17 and that is 1. 51 divided by 17, this is 3. So sa number 3, ang sagot dito ay 1/3. Next, medyo malaki na yung mga numbers natin dito. 108/110. Now, mag-umpisa tayo sa 2. Yung common factors natin kasi even numbers naman itong dalawa. 108 divided by 2, and this is 54. 110 divided by 2, and this is 55. Now, ngayon, magkasunod yung mga numbers na yan. So, obviously, ang common factors lang naman dyan ay 1. Dito sa 54 and 55. So, therefore, yan na yung sagot. 54/55. So, therefore, yung 2 pala na pang-divide natin yan na yung greatest common factor dito sa 108/110. Next, number 5. This is 24/45. Now, kung ipariho natin dito sa 1, 2, 3, natitingnan natin itong numerator natin or yung may maliit na value which is yung 24, kung makadivide ba siya sa 45. Now, ang sagot ay no. Therefore, ito ang gagawin natin. List down natin yung mga factors ni 24.
Ang mga factors na 24, we have 12, 8. Ang pares sa 12 ay 2. Pares sa 8, 3. 6. Ang pares niyan ay 4. So anyway, since hanapin natin yung greatest common factor. Greatest common factor. Ibig sabihin may mga common factors sila. Doon tayo sa greatest. 12, pinakauna. Hindi makadivide sa 45. 8, hindi rin makadivide sa 45. 6, hindi. Next, ang 4, hindi. Pero makadivide yung 3 sa 45. So, yan na yung greatest common factor natin. Another way, i-list down natin. So, ito yung 24, 45, yung mga factors. We have 12, 8, 6, 4, 3, 2. Now, itong mga factors ni 45, we have 15, 9, 5, 3. Yung common factors nila ay 3. Since 3 lang naman maliban sa 1 dyan, so yan na yung greatest common factor. So, ang greatest common factor natin dito sa 24 over 45 ay 3. So, 24 divided by 3 and this is 8. 45 divided by 3 and this one is 15. So, therefore, yan na yung sagot. Ang lowest term dito sa number 5 na 24 over 45 ay 8 over 15. Next, number 6. Madali lang to. Yung 3 over 45, again, nasagutan na natin yung mga factors ni 45. Isa sa mga factors ni 45 ay 3. So therefore, si 3 ay obviously makadivide sa 45. So yan na yung greatest common factor natin, yung 3. 3 divided by 3 and that is 1. 45 divided by 3 and this is 15. So ang sagot sa number 6 ay 1 over 15. Now, dito sa number 7 to 10 for sure, madali na lang sa inyo kung naintindihan nyo yung 1 to 6 natin. We have 21 over 63. Ano ba ang common factors dyan? Now, hanapin lang natin naman ay yung greatest common factor. Again, kung itong pinaka-least nating number ay makapang-divide dito sa greatest, which is yung 63, then yan na yung greatest common factor natin, which is 21. 21 divided by 21, this is 1. 63 divided by 21, and this is 3. So therefore, ang sagot sa number 7 ay 1/3. Next, sa number 8. Ganon din ang gagawin natin sa number 8. This is 11 over 132. Kasi itong 11 ay obviously makapang-divide siya sa 132. So, ang greatest common factor natin dito ay 11. 11 divided by 11, that is 1. 132 divided by 11, and this is 12. So, ang sagot dito sa number 8 ay 1 over 12. Next, number 9. Ang number 9 natin, this is 16 over 24. So, ganito ang gagawin natin. 16 at si 24. Parehong even numbers, i-divide natin ng 2. 16 divided by 2, and that is 8. 24 divided by 2, this is 12. Ma-divide pa rin ng 2. 8 divided by 2, and this is 4. 12 divided by 2, this is 6. Ma-divide pa rin ng 2. So, 4 divided by 2, 2. 6 divided by 2, and this is 3. Paano hanapin yung greatest common factor? 2 times 2 times 2, this is 8. Yan na yung greatest common factor dito sa 16 over 24. 16 divided by 8, and this is 2. 24 divided by 8, and this is 3. So, ang sagot dito sa number 9 ay 2/3. Now, another way para hanapin natin yung greatest common factor dito sa 16 at 24. I-list down natin yung mga factors. So, next sa 16, we have 8, 4, at 2.
Ito namang si 24, we have 12, 8, 6, 4, 3, 2. Pareho din yung may mga 1. Now, doon tayo sa mga common factors. Ang common factors ay meron tayong 1. Next, meron tayong 2. We have 4 at 8. Pero yung hinahanap natin ay yung greatest. Yung greatest common factor. So, ang greatest common factor natin ay itong 8. So, therefore, ito yung isang way kung paano hanapin yung greatest common factor at ito rin. So, 16 divided by 8 equals 2. 24 divided by 8, and that is 3. Kaya ang sagot dito sa number 9 ay 2/3. Next, number 10. So, sa number 10, we have 2 over 18. Madali na lang yan kasi si 2, makadivide siya sa 18. So, ang greatest common factor natin ay 2. 2 divided by 2, that is 1. 18 divided by 2, this is 9. Kaya ang sagot sa number 10, 1 over 9. Now, ito naman yung abangan nyo sa next na video. Mga ratio. Ito ay ratio 1 year ago, the ratio of honey and pioche. I don't know kung paano ito yan pag-pronounce. Ages was 2:3 respectively. After 5 years from now, this ratio becomes 4:5. How old is pioche, kung paano yan i-pronounce. Meron pa, ito rin ang abangan nyo. The ratio of men to women in an athletic meet is 5:3 and have a total number of 2,400 athletes. How many additional women would have to join to make the ratio of men to women 1:1? So, ito yung abangan nyo sa next na mga videos natin. Thank you and God bless.